Napahinto tayo dito sa parte ng kalsadahan kung saan nagsisimula na yung matitinding likuan at kurbadahan. Lalapit tayo ng konti dito sa may Taal para mas makita natin yung kalagayan. So ito na yun mga kapo. Binabaybay na natin itong parte ng Taal Lake. Talagang napapansin ko na napakaraming mga nakalutang dito sa mismong gitna ng lawa. Ito yung pamamaraan o pagpapakain na ginagawa nila dito sa gitna ng Taal Lake. Ito yung patukan na ginagamit nila. Hahagis natin. So first time ko makatapak sa mismong bulkang Taal at doon na sa unahan yung mismong crater ng bulkan. At ito daw yung dinaanan ng lahar nung bumuhos yung malakas na ulan mula dun sa crater. At dahil naka-alert level 1 itong mismong Taal Volcano, hanggang dito lamang po tayo. Sama kayo sa isang panibagong adventure patungo sa isa sa pinakamalaking lawa dito sa Pilipinas. Good morning mga kapo at welcome sa ating panibagong motorcycle adventure. At ngayong araw ay mag-iikot-ikot tayo dito sa Batangas. Dito tayo magsisimula sa mismong rotonda ng Tagaytay City. Nung mga nakarang episode ay bumisita tayo sa probinsya ng Albay at ng Sorsogon kung saan umakyat tayo sa pinaka-crater ng Bulkang Bulusan at doon na-experience natin yung hirap ng pag-akyat papunta doon sa may pinakasami. At ngayon naman ay mag-iikot-ikot tayo dito ngayon sa Batangas. Titignan natin yung mga kalsadahan at tanawin. Kaya ano pang hinihintay natin mga kapo? Tara, simulan na natin itong ating adventure. So, let's go! Bago tayo pumasok dito sa kalsadang ito ay ikutan muna natin itong kanilang pinakarotonda dito sa mismong Tagaytay City. Sa gitna nito may nakikita akong isang puno at isang arko. Pasadahan natin itong arko nila dito. Tagaytay Ridge Landing, site of the first. Yung pala ibig sabihin nitong rotonda na to. Tapos dito tayo papasok sa mismong kalsadang papunta dun sa may ibaba ng Batangas. Itong dinadaanan natin ay matitindi yung kurbadahan katulad ng pinagdadaanan natin ngayon. Kurbada agad pagpasok pa lang natin dun sa may rotonda. At dahil maaga nga ngayon mga kapo ay malamig yung klima nga nararamdaman natin. So itong kalsadang dinadaanan natin pababa doon sa may Batangas ay isa sa mga ituturing na pinakadelikadong kalsada dito sa rehiyon ng Calabarzon. Dinadaanan natin itong parte ng kalsada na kung saan nasa gilid tayo ng bundok pababa ng Batangas. At kaliwat kanan na yung mga nakikita kong mga paalala na nagsasabing warning prone to landslide. So itong lugar na dinadaanan natin ay lugar kung saan madalas yung pagguho ng lupa. Mula dito sa may itaas ng bundok, meron na naman ditong dangerous curve. Kung hindi ako nagkakamali, mahigit 12 kilometers tong kalsadang dinadaanan natin hanggang makarating tayo dun sa pinakapaanan. Tingnan nyo yung mga kurbadahan dito. Ang tatarik at maliliit yung kurbada. Halos wala tayong nakakasalubong ng mga motorista dahil dun sila dumadaan sa may Sungay Road, dun sa may kabila. Pero itong dinadaanan natin ay mas matarik kung ikukumpara natin dun sa tinatawag nilang Sungay Road. At kung manggagaling naman kayo dun sa may Batangas City at aakyat kayo ng Tagaytay, ito rin yung pagdadaanan ninyo, puro ahon. At dahil pababa tayo ay sunod-sunod na lalo yung mga karatula na yan. Prone to landslide. Tapos pagdating dito ng konti, meron na naman ditong prone to landslide. Ayan o, nandito dumadaan na tayo sa maraming puno. Dangerous curve. Kailangan natin mag-ingat dito. Yun na natin tong kurbada. Grabe to.
Yes, meron na naman ditong prone to landslide. Ang dami mga karatula dito na nagpapaalala sa lahat ng motorista na itong dinadaanan natin ay delikadong daanan. Yan dito, kung napapansin nyo, nasa gilid ng bundok. Natatakpan na kasi ng mga halaman. Pero yan, nababalutan ito ng mga bakal na screen para hindi gumuho yung lupa dito sa kinatatayuan natin. Ayan o, may mga bitak ng bato dito. Tingnan nyo yung mga kurbadahan dito mga kapo. Grabe to. Solid yung mga kurbadahan dito talaga. Lalo na to, tingnan nyo itong nasa unahan. U-turn yung karato lang nakalagay oh. Ay grabe. Yun oh. Napahinto tayo dito sa parte ng kalsada kung saan nagsisimula na yung matitinding kurbadahan. Galing tayo dun sa may Tagaytay City at kung saan ay bababa tayo dito. Kung ikukumpara natin itong kalsadang binabaybay natin dun sa 5 kilometrong kurbadahan ng Sungay Road or mas kilala sa Ligaya Drive, itong kurbadahan na nag-uugnay sa Tagaytay City ay maituturing ng isa sa pinakadelikadong kalsadahan dito sa Calabarzon. Itong matatarik na kalsadahang nag-uugnay sa Tagaytay City at Talisay sa Batangas ay may tuturing na isa sa pinakadelikadong zigzag road sa Calabarzon. Sa haba nitong mahigit 11 kilometro na dadaan sa mga gilid ng bundok na halos kaliwat kanan ang mga signages na may panganib ng landslide. Madalas itong daanan ng mga mahihilig magbike o road trip dahil sa kakaiba at hindi birong tarik ng mga sikong kurbada. Halos 14 kasing mga hairpin turns, blind corners ang sasagupain nyo kapag dito kayo dadaan. Kailangan sigurado ang bawat piga ng preno pag dito kayo dadaan. Yung iba kasi dito ay bangin na pwedeng magsanhi ng aksidente kapag napasobra kayo ng piga ng silinyador. Ganun pa man, itong rutang ito ang magbibigay sa inyo ng kakaibang thrill at excitement dahil tanaw nyo dito yung Bulkang Taal. So mula doon sa mismong saan tayo nang galing at pinagdaanan natin yung mga kurbadahan, narito na tayo sa mismong Agoncillo, Batangas. At mula dito ay sasakay tayo ng bangka para tignan at alamin kung ano yung mga lumulutang-lutang na balsa dun sa may gitna ng lawa. Susubukan nating makalapit sa mismong Bulkang Taal. So tara, let's go. Wala nang patumpik-tumpik, agad tayong naghanda at sumakay ng bangkang demotor. Maraming mga bangka ang pwede nyong rentahan, depende na lang sa usapan ninyo. Pero dahil mabilis ang ikot at side trip lang ang gagawin natin, kaya 3K lang ang babayaran natin. Grabe pala. Anong nasa ilalim nito, kuya? Lumot po yan. Lumot na to. Nakakanli po ng tilapia yan. Kinakain ng tilapia. So ito na rin yung nagiging pagkain nila. Yung mga tilapia po nasa labas po. So binabaybay na natin itong parte ng Taal Lake na kung saan dito ay talagang napapansin ko na napakaraming mga nakalutang dito sa mismong gitna ng lawa. At lahat ng mga lumulutang dito ay lahat po ito ay isang palaisdaan.
dito sa mismong lawa nakikita ko na agad yung madalas na pinagkakamalang Taal Volcano. Pero itong mismong nakaumbok na madalas pinagkakamalang bulkan, ito yung tinatawag nilang Bininti ang Malaki. Pero itong mismong Bininti ang Malaki ay parte lamang ng mismong bulkang Taal. Gaano nga ba kalaki ang Bombon Lake o mas kilala sa Taal Lake na matatagpuan sa Batangas? Marami ang nag-aakala na ang Bininti ang Malaki ang buong bulkan, pero isa lamang itong crater o bunganga ng bulkan. Merong mahigit 40 craters ang Taal Volcano. Ang pinakamalaking crater ay tinatawag na main crater at ito ang pinagmumulan ng pagputok ngayon. Pero hindi ibig sabihin na sa main crater lang nagmula ang dating pagsabog. Noong 1707 eruption, nagmula sa Bininti ang Malaki ang pagsabog. Noong 1729 naman nagkaroon ng pagputok mula sa Bininti ang Munti. Hindi lang ang mga crater na ito ang bahagi ng bulkan, kundi pati ang buong Taal Lake. Ang bulkang Taal kasi ay isang kaldera o parang malaking planggana. Sinasabing nabuo ito dahil sa pagkasira ng orihinal na tuktok ng bulkang Taal matapos ang maraming pagsabog o posibleng isang malaking pagsabog. Naubos ang magma sa ilalim na sumusuporta sa bulkan, kaya bumigay ang tuktok ng bulkan at nabuo ang kaldera. At dahil sa pag-ulan, napuno ito ng tubig at naging lawa. Pero dahil sa patuloy na pagputok, nagkaroon ng isla sa gitna ng Taal Lake na tinatawag na Pulo. Dito lang merong aktibong craters, ibig sabihin dito lang pwedeng magmula ang pagsabog ng bulkan. Kuya, anong tawag nyo dito, kuya? Kubo. Pare ko. Alright. Narating din natin ang tinatawag nilang kubo. Isa lamang ito sa daan-daang palaisdaan dito sa lawa ng Taal. Pero para makita natin, kailangan natin maglakad sa gilid ng railing. So, tinatawag na pag nasobra sa tuka, nagkakabanggaan, nahibay. Nagkakabanggaan, tapos anong mangyari? Ay di, nahihibay ang isda. Nahihibay. So anong ibig sabihin ng nahihibay? Nahina. Humihina Nanghihina yung isda kapag nagkabanggaan, tapos ito patay na siya. So pagka nangyari, wala na siya. Hindi, mapakanabangan pa to. Bibilis sa mga maghihibay. Okay. Yan, yung told na yan, mag-styrofoam na yan. Okay. Tapos dadalhin ilalako. So yung mga nahibay na isda, ibig sabihin pwede pa yung ibenta, Oo. kahit ganyan pa siya. Oo. Okay. Oo, So may sariwa. pakinabang pa siya. Oo, sariwa pa to. Oo nga, sariwa pa nga. Oo. Ihiwalay nyo na yan, tay. Wala na to. Naalis na ito. Okay. Dahil pag hindi nalis, mamamatay siya. So ito Oo. May buhay pa. Oo, boy pa to. Okay. Wala na, patay na rin. Kung may, pag ito hindi kinuha, namamatay siya, namumuti. Nabubulok. Pero dito sa mismong palaisdaan nyo, bukod sa tilapia, ano pa bang mga meron kayong Bangus. bangus? So ito, Tilapia. tilapia. Ilang pirasong tilapia ba meron dito sa mismong palaisdaan nyo? Tingnan nyo, ang dami oh. Naabot ito ng kalating milyon. Kalahating milyon. So ilang beses kayo magpapakain ng ganyan? 2 beses maghapon. Natuka siya ng 10, 20 maghapon. 25 kilos. 25 kilos. Ang laman. Maghapon na yun. Oo. Natuka siya ng isang tuka, 10, siyam. Yan, tulad niya, maraming isda. So kung susumahin sa isang araw, 250 kilos. 50 kilos sa isang araw, Oo. paano lang dito sa Oo. 250 Okay. kilos na isang wala yun. Paano nyo ba malalaman kapag pwede nang hanguin tong mga isda dito o yung mga tilapia? Pagka si malalaki na, Sabay-sabay ba silang lumalaki? O hindi? Hindi rin. So hinihiwalay nyo yung malalaki at Mm. maliliit. mm, Then magkano naman ang per kilo ng tilapyang tabang? 116. 116. Mm. Pero nung pumutok yung bulkan, ano naging epekto dito sa mga palaisdaan? Kasi Marami. ayan lang yung Yan. ayan lang yung bulkan eh. Ano naging epekto nyo sa inyo? Abay, mahirap dahil kami na sa bakuitan lahat. Nung pumutok yung bulkan, napabayaan nyo itong mga Hindi, palaisdaan? nauwi din kami sa umaga. Pagdating ng hapon, balik ulit sa bakuitan. Dahil mga pulis hindi pwedeng pinag-stay dito ng Tagal. matagal. Kailangan yung magpapatukala ang uuwi. Ito yung pamamaraan o pagpapakain na ginagawa nila dito sa isdang tilapia dito sa gitna ng Taal Lake. Susubukan natin at para makita nyo kung gaano kadami yung mga tilapia dito. Ito yung patukan na ginagamit nila. Ahagis natin. So ilang beses sa isang araw nyo pinapakain yung tilapia? 2 beses. Tapos 25 sako yung nagagastos o nakukonsumo ng tilapyang ito. So sabi nila tatay, nabebenta daw nila itong tilapyang ito kapag medyo malaki lang, nasa halagang 115 pesos per kilo. Isdang tabang po ito dito mismo sa gitna ng Taal Lake. So sa lahat ng isda na hina-harvest nyo dito, doon yung dinadala sa Laurel, Batangas.
So wala pa pala dito sa may Agoncillong parang fish port kumbaga. So ganito yung sitwasyon nyo dito dahil kailangan nilang ubusin yung sako na yan. Grabe pala yung pagpapatuka dito. Nagkaroon ba ng pagkakataon na nakalusot yung mga isda dito dahil nabutas yung mga ano? Oo, meron din. So paano yan? Hindi ano yan? Oo. Hindi, pag nabutas, hindi na yung iyo. Ganun. Nahuli ng iba, hindi kanya na yung So pagka nahuli doon sa may labas, pwede nilang kunin. ng ibang tao. So hindi na, wala nang ano yun. Wala na. Sa kanila na pwede na hanggang kung mahuli nila. Oo. Pagkatapos natin malaman yung nasa gitna ng lawa, isa sa mga palaisdaan, at hindi lang basta-basta palaisdaan, napakaraming palaisdaan dito sa mismong gitna ng lawa. Ngayon ay susubukan natin lumapit sa pinaka-safe na lugar para malaman natin kung ano yung estado ng bulkan pagkatapos nito pumutok. Agad kaming tumulak sa tinatawag nilang pulo o Taal Volcano. Nadadaanan ulit namin ng mga mas madami pang palaisdaan dito sa lawa. Ito kasi ang pangunahing hanap buhay dito sa Batangas. Kaya naapektuhan sila ng husto nung huling nag-alboroto ang bulkan. Palapit na tayo ng palapit sa mismo ngayon, umuusok doon yung bulkan. Natatanaw ko na dito pa lang sa mismong lawa yung naging epekto ng pagputok ng bulkan nung taong 2020. Tignan nyo, halos natuyo. At ito yung madalas na pinagkakamalang Taal Volcano, pero parte pa lamang po ito ng mismong pinaka-crater ng bulkan. So madalas tinatawag po nila itong Bininti ang Malaki. Tapos doon naman sa may dulo, yun naman yung tinatawag nilang Bininti ang Maliit. Pero yung pinaka-crater po talaga, eto, kung saan makikita nyo na may naglalabas ng mga usok. First time ko pupuntahan ng malapitan itong Bulkang Taal mula nung pagputok nito nung taong 2020. Doon sa may taas halos natutuyo at kulay puti yung mga nasa itaas. So narito na tayo sa mismong paanan ng mismong Bulkang Taal na kung saan ilang kilometro na lang yung layo natin sa mismong crater. At mula dito ay nakikita ko yung binubugang mga usok ng bulkang ito. At itong mismong kinatatapakan nating mga buhangin ay minsan na nanggaling sa mismong Bulkang Taal. So first time ko makatapak sa mismong Bulkang Taal. Mula dito ay kapansin-pansin yung parang nahating daanan. Nakakapangilabot na makita yung estado ng bulkan dahil halos paikot ng bulkan wala nang nakatira. Dito pa lang sa paanan, ayan, may mga tirahan dito na halos wala nang nakatira dahil nga sa panganib ng mismong bulkang na ito. Meron dito tahanan na halos inabandona na dahil nga sa panganib ng Bulkang Taal. Taong 2020 nung pumutok itong Taal at nagbigay ito ng perwisyo sa paikot ng Batangas at nagkaroon ng matinding trahedya dahil sa kapal ng asupring ibunugan ito. At dahil naka-alert level 1 itong mismong Taal Volcano, hanggang dito lamang po tayo dahil hindi tayo pwedeng lumapit sa mismong crater. Pero mula dito sa kinatatayuan natin, inaamoy ko na yung amoy asupre o amoy sulfur. So ito na isa sa mga palatandaan na nakatapak tayo sa mismong Bulkang Taal. Bawal pong tumira ang mga tao dito sa mismong kinalalagyan natin. So dito napansin ko agad yung uka sa daanan na ito na sabi daw ng mga lokal dito, ito daw yung dinaanan ng lahar. Nung bumuhos yung malakas na ulan mula dun sa crater, dito daw dumaan
yung mga lahar. Kaya kung mapapansin nyo, yung nakapalibot sa atin dito, halos galing talaga sa mismong crater ng bulkan. So nakakatakot at nakakalungkot na ito yung sinasapit ng mga residente sa bawat pagputok ng mismong taal na ito. Sa mga nagdaang buwan, patuloy na nagpaparamdam itong taal. Mayat maya nagbubuga ito ng mga usok o smog na pwedeng makaapekto sa kalusugan. Isa itong bulkang ito sa mga aktibong bulkan sa Pilipinas. Sa katunayan nga, pangatlo ito sa pinaka-aktibo ngayon. Kaya sana magtuloy-tuloy na ang kanyang paghupa at pananahimik para hindi na mabalot ng makapal na abo ang mga pangarap ng taga-taal na makaasenso dahil sa peligro na hatid nito.